So yun, what's up guys? For today's video guys ay naka-duty tayo ngayon dito sa mining company na pinagtatrabahan natin guys. Bali unang araw ko ngayon guys. Bali matagal-tagal yung video natin guys, yung mag-video tayo dito sa pinagtatrabahan natin. Pero naisip ko guys na mag-video ulit dito kasi sobrang tagal na nung last na nag-video tayo dito. Pero guys, update natin dito sa pinagtatrabahan natin dito sa may crusher plant. Wala kaming operation ngayon guys kasi sira itong planta natin. May nabutasan na screen doon sa taas, hindi pa nila ginagawa. At ito yung control natin. At mamaya guys, puntahan natin yung finifeed natin. Itong company pala na to guys, na yung pinagtatrabaho natin ay malapit nang magsara. Medyo patapos na kami, hanggang December na lang itong company na to guys. Kaya magano lang ako ng remembrance ko dito sa pinagtatrabahan natin. At least may papanoorin pa tayo soon pagka wala na itong kumpanya natin nagtatrabaho natin guys. Ito pala guys ay mining company, pero responsible mining ito guys, itong company na ito pinagtatrabahan natin. Sumusunod talaga sila sa patakaran ng sa batas, kumbaga sa dole, ganun yung patakaran nila ay talagang sumusunod sila, kaya tinatawag nilang responsible mining. Ito yung panel na ito guys. Mamaya puntahan din natin yung sa batch plant. Lalabas tayo mamaya. Ito nga pala guys yung view dito sa labas. So ito guys, ayun yung sinasabi kong may sira doon sa taas, doon sa may screen doon. Tapos ito yung mga namin guys, yung production namin. Tapos ito tapos ayun, bili, hindi galing dito. Tapos ayun, production namin yun. Tapos ayun, 3/4, 3/8. Tapos yung blended na 3/4 tsaka 3/8 yun guys. Tapos ito S1. Tapos makikita nyo yun guys, bali doon na sila kumukuha ng feed nila doon sa may planta, yung may ginto. Pero baka sinasabi nyo guys, kinakalbo nila yung bundok, pero guys, hindi yan guys. Kumukuha lang sila ng ordon guys, pero pagkatapos nyan guys, tataniman din nila ng kahoy yan guys, magiging katulad din ng ganyan yan, yung parte na yan. Hindi nila papabayaan yan guys, tataniman nila yan pagkatapos ng minas, pagkatapos nilang kuhanan ng gold. Babalik din dun sa sa parehas na itsura nya, yung ganun. Bale yung finifeed pala namin guys ay nandun sa guys, sa kabila. Puntahan natin mamaya. So ayan nga guys, ito yung finifeed namin guys. Ito kinakarga ng loader dyan sa taas guys, sa taas dyan. Tapos pababa na doon. Papunta na doon, nagigiling. Ito yung view. Ay dyan sila kumukuha ng stockpile na pang subo. Ayan. Tapos papunta doon sa taas, gigilingin yan, papunta doon. So yan guys, bali mamaya pupuntahan natin yung isang area natin doon, yung pinagtatrabahuan natin doon tayo rin ang nag-ooperate doon guys. So yan nga guys, dito tayo sa control room ng batch plant guys, dito sa yung kulay yellow na natatanaw natin kanina sa kabila. Ito na guys. Siya na medyo madilim guys. Hapon na kasi, kapupunta ko lang dito. Pasyalan natin sa labas. Dito pala buksan natin tong pintuan ay bintana. So yan guys, ito yung itsura ng batch plant guys. Ayan. Yan yung bagsakan. Yun, semento yung dalawang yun guys. Yun, semento yung dalawang yun. Nga guys, nandito tayo sa labas. Ito yung view ng batch plant, yung buo.
Yan. Ayan guys, semento yung laman nun. Tapos yun sa aggregates. Punta tayo dun sa harapan niya guys. Ito yung sa ilalim. Diyan lumalabas yung semento guys. So sa may butas na yan. Oh. Ito yung sa harapan. Ayan. Magkatabi lang tong kan guys, tong planta na inoperate natin. Ayan, tapos ayun yung isa, yung sa crusher, yung sa unang pinag-aan natin, pinag-videohan natin. Tapos dito naman yung mga structure. Bale doon sa bundok na yun guys. So yun. Doon pinupunta yung mga kwan or yung mga kwan na may kwan, yung mga may laman na ginto. Ayun yung binidyohan natin kanina guys. So, ayun. Tapos dito sa banda rito pinagkuhanan na nila. Diyan guys, nakita nyo yung bundok na yun. Oh, yan. Pinagkuhanan na nila yan. Tignan nyo guys. Oh, hindi na halatan ako na pinagkuhanan nila. Ganon dati yun guys. Oh, ganon dati yun. Oh, ganon. Oh. Bali last na yun guys na pagkukuhanan nila. Bali matatapos na yung kumpanya. Medyo makulimlim na guys kasi hapon na. Yan oh. Punta tayo, balik tayo sa loob. So ayan nga guys, dito na tayo sa loob. Ayan ah. Sindin natin tong ilaw para medyo maliwanag. Ayan ah. Ito yung ay kuan guys, yung manual. Diyan namin in-operate. Yan yung automatic sa computer. So, may printer din kami guys. Yun oh. So ayan nga guys, bali hanggang dito na lang. Salamat pala sa pagsama sa akin sa video guys. Sana mag-subscribe pa rin kayo. Please like and share. Yan guys, ingat, God bless, bye bye.